Ito mga kaaksyon mula sa Pili Camarines Sur, isang lalaki ang inirereklamo ang nakilalang babae sa Iriga City. Hinaing ni Sixto Iglesia, 2 buwan pa lamang daw sila nitong babaeng nakilala niya ay tinangay na raw sa kanya ang tumataginting na 600,000 pesos. Para sa detalye ng reklamo ito, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Sir Sixto. Magandang hapon, sir. Magandang hapon po naman. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin paano nangyari na natangayan ka po ng inyong nakilalang babae ng halos 600,000 pesos? Ang pakiusap niya po sa akin, sir, pahiramin ko daw siya ng pera pang show money dahil pupunta siyang Paris. Bali, i-deposito niya lang daw sa bank account niya sa BDO at para i-show money niya. Hanggang ngayon, nagtatago siya sa akin. Hindi ko na mapuntak. Sir, may tanong ko lang, ano daw yung gagawin niya dun sa Paris? Siya ay mag-abroad sa Paris. Opo, magtatrabaho dun, sir, or magbabakasyon lang? Magtatrabaho daw po. Okay. Ano yung trabaho nito nung pagkakakilala mo dito sa babae, sir? Sabi, domestic helper daw sa Paris. May employer na daw siya doon at yung kakilala niya, kinukuha siya. Kailan mo to, sir, nakilala? Siguro mga 2019 pa yan, sir. 2019? Yes po. Almost 6 years. Yes, sir. Okay, paano mo ito, sir, nakilala itong babaeng itong tumangay ng pera mo, sir? Sir, ako through FB. Nagkakilala kami sa FB dahil nga magkababayan kami, naging kaibigan hanggat sa nag-meet kami, umiram sa akin ng pera. Kumbaga naging chat-chat kayo sa Facebook at nahulog na yung loob mo dito sa babae. Opo. Opo, ito bang 600,000 pesos, isang bagsakan po ba itong binigay mo sa kanya, sir? Hindi po. Mga ilang beses. Kasi sabi, nakahulog na ako ng ganyan sa account niya sa video. Tapos, kulang pa niya. Kaya hanggang umabot ng ganyang halaga. So, sir, pagkakasabi mo, 2019 pa ito nangyari. Kumbaga, halos 6 na taon na yung nakaraan. Bakit, sir, ngayon nyo palang naisipan na magreklamo, sir, dito sa babae? Sir, hinanap ko na yan. Nagsaliksik na ako. Pinuntahan ko yung mga kamag-anak niya, kinuntak ko na yung mga kapatid. Hanggang yung kapatid niya dito nanay niya dito sa Ocampo, pinuntahan ko. Nakausap ko. Pero ang sabi niya, hindi man daw nila alam kung nasaan yung anak nila. Posibilidad na tinatago na itong anak nila, sir? Yes po. Opo. Sa pagkakala mo, sir, ano po yung pangalan nitong babaeng tumangay ng pera niyo, sir? Ano yung full name? Ang pangalan niya, Jeneline Bantayan Orsini alias Bikbik. Alias Bikbik. Nung kayo pa, sir, ano yung tawag mo sa kanya? Bikbik. Bikbik, ganun lang, sir? Yes, sir. Walang baby? Wala po. Okay. Bikbik po. Opo, nung mga oras na yun, sir, na nagkakilala ba kayo, single ka po ba? Single po ako noon, sir. Bakit may pero, sir? Single ka, pero may pero. Bakit, sir? Meron ka bang pamilyang dati? Opo, mayroon akong pamilya dati. Yung una kong asawa. Pero wala na kaming communication. Kumbaga, sir, nung mga nakilala mo itong babaeng ito, si Jeneline, meron ka pang legal na asawa. Mayroon pa po, sir. Pero hindi na kayo nagkakaintindihan, pero kasal po kayo. Tama po, sir. So, ibig sabihin, lumalabas na naging kabit nyo po ito si Jeneline. Hindi naman po, sir, masabi kasi nagkikita lang kami. Nagkikita lang po kayo, so pagkaibigan lang kayo. Kumbaga ganon. May relasyon kami, sir. Pero hindi kami na tumira sa isang bubong. Ganun na nga, sir. Nagkikita lang kami, sir. Kumbaga, friends with benefits. Ganon, sir. Yes, sir. Oo. Kumbaga, bakit, sir, ganon na lang yung tiwala mo sa kanya? Kahit 2 months pa lang kayong magkakilala, binigay mo na yung tiwala mo sa kanya na binigay mo na itong perang, ganito kahalagang pera. Sir, siguro nabudol ako, nahulugan ko na ng loob. Kaya hanggang sa makilala ko siya na maya-maya pera ang kailangan niya, nag-distansya na ako sa kanya. So, ibig sabihin, sir, na-realize mo, sir, sa 2 buwan na pera lang talaga itong habol nito sa'yo, sir. Correct po. Opo, nung mga oras na yun ba, sir, nung mga araw na yun, nakausap mo po ba itong misis mo? Opo, sir. Sa ngayon, sir, may komunikasyon po ba kayo ngayon dito sa dati mong sawa? Wala na, sir. Pero may anak po kayo sa kanya. Mayroon, sir. Ilan po yung anak nyo, sir, sa kanya? Tapos nasaan na po ba ito? Mabali may 4 kaming anak. 2008, umalis siya ng Pilipinas hanggang sa nakuha niya yung mga anak namin. Hanggang nagkalabuan na kami kasi ang sabi-sabi, ganon. Kaya hanggang ngayon wala na kaming community
komunikasyon. Opo, sa ngayon sir, meron ka bang bago ng kinakasama? Sa ngayon po, sir, mayroon na. Meron po ba kayong anak? Wala po. Ibig sabihin, siguro pogi nito si sir, nakatatlo ng babae. Tama ho sir, pogi po kayo? Hindi naman gaano, sir. Okay. Eto ba, sir, wala na po talaga kayong komunikasyon dito sa tumangay ng pera nyo na si Jeneline? Wala na, sir, kasi kinukontak ko na nga. Laging kinukontak ko. Pag nag-ring ang cellphone niya, binababa. Okay. So, ibig sabihin, sir, merong kapasanang number at Facebook account nito pero binababa na or binina ka na nito, sir, sa Facebook. Oh, ganun po nga, sir, kasi ang sabi niya pa sa akin, yung pera na yon, tutubuan niya ng 10%. Yun ang usapan namin. Sir, ano po yung, maitanong ko lang, sir, ano po yung dati mong trabaho, sir? Bakit nakapaglabas ka ng ganito kalaking pera? Isa po akong retired armed forces. Ngayon po, nung nakakuha ko ng lansam, kasi alam niyang makakakuha ko ng retirement, Opo. kaya yun ang pinorsige niyang na makahiram sa akin. Ano yung mga paglalambing na sinabi sa'yo para makumbinsi ka, sir, na ibigay itong pera sa kanya, sir? Siguro yung paglalambing niyang ganun, sir, matamis ang dila niya, sir. Matamis, sir, ang dila niya, sir. Sabi mo, sir, matamis yung dila niya, sir. Kumbaga, mabulaklak na salita yung binigay sa'yo, dun ka nahulog sa kanya para ibigay itong malaking pera. Yun na nga po, sir. Ayun. Pero ito ba, sir, na insidente, na-report nyo po ba sa police or NBI sa 5 years ago na ito, ha? Yes, sir. Nagsanggunin ako niyan, sir, sa abogado. Kaso, malaki ang babayaran. Opo. At saka, lumapit na rin ako, sir, sa munisipyo. May mga requirements. Din, may pipilapan. Actually, sir, nandito nga yung form. Kaso, may bayad din, 11,000. So, nagbakasakali ako sa inyong programa, sa Tabang Ora mismo, na lumapit sa inyo na para matulungan ako na makasingil. So, ibig sabihin, sir, kumbaga ngayon na babankrupt ka na dahil lahat ng pera mo, sir, naubos at naidala na po nitong ni Jeneline. Tama po, sir. Opo, sa ngayon, sir, ano po yung gusto nyong mangyari dito sa sinasabi nyong babaeng tumangay po ng pera nyo, sir? Ang masasabi ko lang sa kanya, kung hindi siya makapagbayad sa akin, papailan ko siya ng kaukulang kaso at ipakukulong ko siya para pagdusahan niya ang panluloko niya. Gaano, sir, ito nakapirwisyo po sa inyo, sir? Itong pera po, saan nyo po sana nakalaan? Panggamitan po itong napakalaking halaga po ng pera. Pampagawa ko yan ng bahay. At saka pangkabuhayan ko sa ngayon, sir, naghihirap ako sa buhay dahil tinangay niya na nga yung pera. So, pagbayaran niya. Sige, sir, kung nakikinig po siya, sir, ano po yung ulit yung buong pangalan po nitong babae para kumbaga merong tagapanood na kakilala po ito. Ano po yung buong pangalan po nito, sir? Kung nakikinig ka man, Jeneline Bantayan Orsini alias Big Big, kilala mo ko at kilala rin kita. Ang panawagan ko sa iyo, huwag ka nang magtago. Harapin mo ang panluloko mo. Magbayad ka na. Kung hindi ka magbabayad, harapin mo ang kasong haharapin mo para makulong ka. Sir, standby ka lang po, sir, Kasi ito, sir, Sixto, sinusubukan natin sanang makausap itong si Jeneline. Pero tulad ng sinasabi mo, sir, nagtatago na talaga itong si Jeneline at hindi na sumasagot sa aming mga tawag. Pero kung nakikinig ka ngayon na hapong ito, Jeneline Bantayan Orsini na taga Iriga City, bukas pa rin ang aming tanggapan upang marinig at alamin ang iyong panig. Baka may makakilala kay Jeneline at concerned sa reklamong ito. Magpadala na lang ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Kaya para sa maaring legal na aksyon, alamin natin mula kay Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po sa iyo, General Dizon. Ma'am, good afternoon po. At sa lahat ng nakikinig at nanonood sa atin sa programa ngayon. Opo, siguro narinig niyo po yung concern ni Sir Sixto. Sir, 5 years ago na ito, maaari pa rin po bang makapagsampa ng reklamong ito po si Sir Sixto laban dito kay Jeneline na tumangay po ng 600,000 pesos. Tama po yun, ma'am. May karapatan si Sir Sixto na mag-file ng kaso dahil continuous naman ata yung pag-singil niya at di na talaga makuhang magbayad ni Jeneline. Kaya pwede niya pong filean ang suspect. Kahit puhan lang po, ma'am, yung kailangan yung affidavit, mga evidence
kasi yun ang titingnan po ng piskal po, ma'am. Opo, sir, ano po yung pwedeng maisampang kaso laban po dito kay Jeneline? Estafa po, ma'am. Mag-file si Sir Sixto ng estafa case kay Ma'am Jeneline sa hindi pagbayad ng utang po. Opo, para sa kaalaman rin po, RD, ng publiko, ano po ang kasong estafa? Ito po ba ay mabigat na penalidad? Opo, ma'am. Ang estafa po talagang nasa revised penal code natin yan. Dahil may kaparusahan din pong kulong yan. At pagmumulta pa siya doon sa nakuha niyang pera, ma'am. Na dispalko niyang pera po, ma'am. Opo. Sir, saan po ba dapat siya mag-asikaso nito? Sa Iriga po ba dahil taga roon daw yung itong babae o sa kanilang lugar sa Pili, Camarines Sur? Kung saan po, ma'am, nangyari yung insidente, doon po sa pinakamalapit na police station, assist siya ng ating police na kuna ng statement at mga ebidensya para yun po ang i-recommenda natin sa piskalya po para mag-file tayo ng regular filing ng case po, ma'am. Opo, sir, kasi hindi na rin po ito naiba, itong ganitong sitwasyon na makikipagrelasyon at tatangiin ng pera. Ano po kayang ating maipapayo sa ating publiko or dun sa mga mabibiktima po nitong ganitong modus or panluloko po? Ano po ang dapat nilang gawin at paano ba ito maiwasan? Ang nangyayari po, ma'am, kung may relasyon na magitan, kasama po yun sa pagtitiwala ng kanyang mga personal na gamit at kasama po din yan, ma'am, sa risk na pinasok niya. So kung hindi naman sila nagkaigi, ay parehas po sila may karapatang magsampa ng reklamo sa bawat isa. So ang ating payo po na dapat walang involved na pera sa mga relasyon kasi doon po talaga yan mapupunta kapag sila ay naghiwalay na. At marami pong insidente na ganyan, ma'am. Siguro, sabi po ni RD, talagang kahit matagal na po itong reklamo po ay pwede pang maisampa itong kaso laban dito kay Jeneline. Yun po, ma'am, kasi kailangan lang po ng ating piskalya may makita silang ebidensya na pwedeng i-recommend sa korte po na may pananagutan nga po yung suspect po, ma'am. Bago mag-issue ng warrant of arrest. Apo, dahil po dyan, RD, maraming salamat po. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Maraming salamat po, RD. Balikan natin si Sir Sixto. Sir! Yes, sir. Opo, narinig niyo po, sir, si RD. Yes, sir. Opo, kahit matagal na pala itong reklamo yun, sir, pwede pa kayong magsampa ng kaso laban po dito kay Jeneline na tumangay po ng pera niyo po, sir. Opo. Opo, sir, matanong ko lang, sir, handa ka ba sa magiging proseso na pagdadaanan po ninyo sa pagsampa po ng kaso laban po dito kay Jeneline? Opo, sir. Opo. Maghingi po ako sa inyo ng tulong kasi po wala rin po akong pangbayad sa attorney at saka kailangan ko nang mag-assist sa akin kung saan ko yan ipapile. Opo, tama po, sir. Huwag po kayong mag-alala, sir, kasi mamaya kakausapin ka ng team para maibigay sa iyo yung mga hakbang at masamahan po namin kayo sa pag-file po ng reklamo niya laban dito kay Jeneline po, sir. Yes, sir. Opo, at kumbaga, hiniling po namin na kung makuha mo na itong pera mong tinangay po ni Jeneline. Opo, sir. Opo, meron ka bang mensahe po, sir? Sa ngayon, sir, yun lang muna at hangad ko po hinahangad ko sa inyong tulong para malocate yung tao na yan, sir, na nagtatago na sa akin. Opo, sige po, sir. Huwag po kayong mag-alala kasi tutulong po ang aming programa sa inyong hinanaing. Opo, sir. Sir, additional, kasi pag may nagko-contact sa kanya, sa cellphone niya, binababa niya. Kaya hindi ko ma-locate kung saan siya nakatira na ngayon, saan siya nagtatago, Opo. ganun, sir. Sige, sir. Huwag po kayong mag-alala kasi tutulong po ang NBI at PNP para ma-locate po itong kung saan po naroroon itong si Jeneline. Ay, salamat, sir. Opo. Sige, sir. Maraming salamat po, sir, sa pagpapaabot po ng iyong hinaing laban po dito sa babaeng tumangay ng 600,000 pesos niyo po, sir. Yes, sir.